Hi, we're closer to the tower. Hi guys, it's me, Shine Weather. Welcome back to my channel. Ayun guys, nasa tower na tayo. Sa tower ng ano. Ito yung tower dito na ano, sa city na tinitirahan namin. Matagal, kahit nandito lang ako, matagal na ako hindi nakapunta dito. Every year, once a year lang siguro. Kaya ayun guys, akyat tayo dyan mamaya. Pero mag-explore muna kami sa ano, bago tayo akyat dyan sa tower. Makita natin yung overlooking ng buong city namin. Tapos mag-explore muna tayo sa park. Yung park dyan, ano yan siya? Yung park dito guys, before yan siya ginagawang park, is tapunan lang yan siya ng basura pagdating ko dito. Pero ganun, ngayon makikita natin gano'n na siya kaganda guys. Pakita ko sa inyo. Tapos punta tayo sa gilid niya, may ano siya, rose tunnel. So ngayon talagang bloom na bloom yung rose ngayon. Kaya sige, talaga guys, sama nyo ako doon. Kami pala, kasama ko yung ano, kaibigan ko si ano, si Ann Korea, yung anak ko dito. Oh, please subscribe to her channel. Let's go to the park. Naalala ko guys, nung spring pa, naghanap kami ng bike. Tapos binago, sinira yung sports center doon. Dito pala nila nilipat sa ano, sa tower. Ayun, yung tower. Tapos gumawa sila ng center dito para yan sa loob ng mga bike. Pwede kang hihiram dyan. Libre. Libre lang. Just bring your Korean ID. Ayun. Yung mga bata guys, yung mga nanay na nagtatrabaho, yung mga anak nila dito, nilagay lang nila sa ano, daycare center or child care. Kaya yun, yung mga teacher, pinapasyal yung mga bata para makalanghap ng, para naman makalanghap ng ano, fresh na hangin at syempre, pag namamasyal ka, wawala yung stress mo. Ayun, may aquarium dyan sa loob guys, tapos may observatory, kaya akyat tayo dyan mamaya. Kaya ayun guys, oh, makita nyo, sobrang linis na niya. Pero dati, tapunan lang to ng basura dito, ginawa nilang ano, ginawa nilang park. Explore tayo. Tapos dyan sa loob, except sa Rose Tunnel, maraming mga ano dyan. May playground, kids playground. Tapos may ano siya, free water park, mini water park for kids. Di ko alam kung nagbukas siya ngayon dahil weekdays kasi mostly mga weekend nandito maraming mga pamilya nagkagala. Pasok tayo sa park guys. Tahimik ang park ngayon dahil ano siya, weekdays. Today is Wednesday. So yung mga ano, mga parents at saka kids sobrang busy. Nasa work yung parents, nasa school naman yung mga kids. Kaya kami lang yung nagulo-gulo dito sa park guys. Tingnan mo oh, sobrang daming tao dito every week, pero makita mo, wala kang makitang basura dyan kung anong, kahit ano ng candy wrapper. Kaya ganun sila kadisiplina. Yung lahat ng ano dito, lahat ng mamamasyal dito, dinadala nila yung mga basura. Pero may mga basurahan din dito sa tabi yan. Tinatapon nila yan bago sila uuwi. Kaya dyan guys, doon tayo dadaan tayo sa ano. Dito may fountain, tapos yung mini water parks nandyan. Yung free mini water park. Ayan. Puntahan natin yung tower mamaya. Ayan, walang tao guys. Pero may ano, yung fountain gumagana, pero yung water park doon. Doon. Hindi siya gumagana. Oh, ang sarap dito sa ilalim ng ano, lamig. Sarap ng hangin. Dito guys. Ito dito sa plaza tuwing ano, Sabado at Linggo. Ang saya ng mga bata dito maglalaro ng fountain. Ngayon wala. Walang tao. Pati yung water park ko tahimik. Tapos, yun may stage. Nakita nyo may stage. May ano dito. May performance. Parang free concert. Ito
ito yung sinasabi ko guys na ano, many water parks, and this is free for all residents here in this city. Ay kahit nga ano, yung mga dayo, free din sila basta pupunta dito. Tapos yun yung mga cottage para sa ano, yan. Ang daming mga ano nila ginagawang mga fire cottage para sa ano, yan mga umbrella para dyan nagtatambay. Maglatag lang kayo ng ano dyan, mat. Tapos ito dito rin. Kaya sobrang crowded dito guys pag ano, weekend. Dati nung maliit pa yung mga kids ko, every weekend din kami nandito dahil libre nga eh. Tapos yung mga anak ko mahilig talaga mag-swimming. Pero ngayon kasi malaki na sila. Tapos dalaga na yung panganay ko. High school na. Ayaw na niya mag-expose ng ano ba. Yung sa outdoor. Dahil yung nga nasisira daw yung ano. Nasisira na yung beauty. Kaya hindi na kami masyadong pumupunta. Tapos yung bunso ko, grade 4. Hindi na rin siya masyadong pumupunta dito tuwing weekends. Dahil sobrang mahilig siya sa sports. Lagi siyang ano na may ano siya, may taekwondo, may soccer ng Sabado. Kaya ayun, namimiss ko yung time na banding namin na maliit pa sila na lagi kaming nagbabanding tuwing weekends. Kaya balik nagdadalaga ako ngayon guys. Ang daming isda dito pag may dala kang pagkain. Lalabas yung mga isda. Titingin nga ako sa bago kung may pagkain. Kuha nga ako ng pagkain. Ayun! Ayun, may isda! Ayun o, kuy. Ang dami dito. Bigyan ko na silang pagkain. Ayun yung mga isda guys, oh. Ayan sila, oh. Hindi nila kinakain yung binigay ko. Hindi na kilala. Pero kung kilala nila yan, kinakain nila, mag-abot-abot din sila dyan. Ayoko na sa inyo. Hindi yung kinakain, tinatapon ko. Buti pa kinakain ko na lang yun. Ayun, nakita na. Ayun! Ayun, ang saya nila, oh. Tingnan mo. Pero pasensya na kayo mga isda. Yun na yung dala kong pagkain na tira sa bag ko. Bye-bye! Ito yung mini kids park. Tapos, yun o, yung may ano doon, guys. Punta tayo dyan sa ano, may ano dyan, may camping car. Yung caravan, camping car. Yan. Pwede mag-overnight dyan sa dyan sa ano, pasok pa yung may X na ano doon, oh. Yun. Ba't bang ang dami nito kasi? View, subscribe, like, comment mo ko. Grabe ka healthy yung rose, oy. Yun, oh. Ooh. Ah, si Melvin yung nag-live kagabi. Ay, ito la vlog ate, say hi. Hi! Yan yung ano, Yung presidente namin. pinakamagandang ate namin dito. Nagtuturo sa amin lahat ng Korean language, Korean culture. Dahil siya yung pinakanauna sa amin. Tapos, ang bait-bait niya, dinala niya kami ng pagkain. Yay! May yogurt at saka kimbap. Kain tayo guys. Ang saya dito, kami lang, solo namin yung park. Kala ko, dala Thank niya you, mga bata. Kaya, Hello guys! Kimbap guys! Kimbap! Dala na yung pinakamabait naming ate. Diba? Sarap may ate. Mahal na mahal kami ni ate. Oh my God. mabait, pero yung dalawa mayaman. Mayaman sa lakwat sa... Mayaman Mayaman kami sa sa video. gala. Lagi lang nagbe-video, gumagala, wala namang income. Mayaman kami Iba yung mabait, iba yung mayaman. Mayaman sa puso. Ay, oo, syempre. Oh, mauna na ako. Guys, ang sarap, promise. Sobrang sarap binili. O yan. Gumagawa din ako ng kimbap nung Friday ata yun din. May field trip sila DJ. Malaki ng mga bata, no? Ay wala, na-miss ko na nung maliit sila na lagi kami gumagala every weekend. Ngayon, nabuboring ako maalis nag-iisa. Anak,
birthday! Yay! Congratulations! Lots of roses!